Welcome back mga kaaldab! Ito na naman po ang inyong linkod, si Mr. Destiny at magbibigay po tayo ng pinakamainit na update po ngayon sa social media mga kaaldab Ito muna yung pinakalatest kay Alden Richards mga, ah, kay Main Paul Kerson mga kaaldab ang latest post niya sa kanyang Instagram kasama nga po ang kanyang paboritong aso mga kaaldab sa mga taong nagre-react at nagko commento eh, mahilig din po si Alden Richard sa mga aso, mga kaldab. Sino nga po ba ang mas nauna sa dalawa na mag-alaga ng aso? Oops, issue na naman yan, Mr. Destiny. Kaya ka na eh, kaya ka lagi na pagiinitan dahil sa mga ina-update mo na nagsasabing may relasyon sila menggay at si Tisoy. Po ba? Pero bago natin pag-usapan nga po itong kay Mengay, at kay Alden, e eh kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true blooded Aldab Nation na nagmamahal po kina kay at Atisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin sa mga mami, sa mga titas at sa mga senior Alam niyo po ba mga ka na pinag-uusapan po ngayon at talaga naman pong, trending na trending sa social media. Real talk po mga kaaldab, ang mga paglalabas ng post ni Mengay at ni Alden Richards. Pero bago tayo pumunta sa pinaka main update natin mga kaaldab, uulitin ko, i-remind ko mga kaaldab sa mga viewers ko, sa mga followers ko, sa mga dumadaan lang at bumibisita, lahat po ng mga update ni Mr. Destiny, hindi po ito fake news. May mga bagay-bagay lang po na umaayon lang po talaga kila Mengay at kay Alden, yung mga sinasabi ko, na sinisigundahan naman po ng mga taong nakakaalam at mas malapit nga po kina Mengay at isoy. Wala po akong taong binabayaran, hindi po ako nagbabayad ng mga netizen, para lang po umayon sa akin, hindi po tayo gumagawa ng dummy account. Kung ano lang yung latest, kung ano lang yung trending, yun lang naman po yung ina-update natin po ba? Real talk yan. Well, ito na nga po ang pelikula nila Alden Richards at ni Julia Montes. Marami po kasi nag-aabang Mr. Destiny malapit na ang September. Kailan nga po ba ilalabas ang pelikula nila Julia Montes at Alden Richards? Hindi naman lingid sa inyong kaalaman na talagang hinog na hinog na nga po itong pelikula na to. Kung baga sa puno ng mangga, eh talagang kailangan-kailangan ng pitasin. Hindi po ba? Sinasabi ko lang po ito para klaro. Kasi pagsapit po ng December, e eh first time po ata na magkakaroon ng Metro Manila Film Festival si Alden Richards na siya po mismo ang bibida. Hindi po ba? Well, correct me pa I'm wrong kasi sabi ko nga may mga bagay-bagay po na baka sa tingin po ng iba nagkamali lang ako baka simula noong 2014 eh meron nga pong pelikula si Alde na talagang pinagbidahan sa Manila Pin Festival. Di po ba? Yung tipong sa yung magiging talagang uubos o masasabi natin na kukuha ng parangal. Di po ba? Pero kaya na sinabi ko, depende pa rin po yan sa mga taong magre-react at magko-komento. Basta ako, kung ano lang yung latest, kung ano lang yung trending, dun lang po ako. Di po ba? Hindi naman po tayo namimilit na mga sinasabing ganito, sinasabing ganyan. Kung ano lang po yung latest, mga betun eh, lang po ako. Kaya wag po kayong basta-basta maniniwala sa mga sinasabi po ng mga ilang netizen. Hindi po ba? Ngayong pagsabit po ng, Og, ng September, eh, kumbaga, sigurado to puputok to mga kaalda. Mas marami tao ang nag-aabang po kasi itong mapanood. Hindi po ba? Real talk to, mga kaaldab. Lalo na nga po, sa mga nagko-komento na napakaganda nga po daw ng pelikula nila Alden Richards at ni Julia Montes. Malalaman din po natin yan. Well, punto na tayo dito sa aso. Well, kanya-kanyang opinion, kanya-kanyang reaksyon. Porket nag-post daw po ng aso si Mengay na nilalaro-laro niya. Tapos may update naman po kay Alden Richards na lab save, adapt. Di po ba? Dito pa ang dami ng update eh kung mapapansin nyo, ako hindi naman po tayo namimilit. Ha. Basta sa akin, kung ano lang po yung mga nababalitaan natin, kung ano lang po yung mga update sa social media, doon lang naman po tayo. Eh. Yan lang po yung kagandahan nyo po sa channel ni Mr. Destiny. Pagdating po sa internet o pagdating po sa Instagram, sa Twitter, sa Facebook, updated po tayo. Hindi po ba? Hayaan na lang po natin yung mga ilang netizen na magpahayag ng mga kanya saloobin. Patungkol po kay Menggay. Totoo naman po yung mga sinasabi natin na malakas po talaga ang karisma ni Maine Polkerson. Sinasabi nila, Mr. Destiny, yung parang sinasabi mo na hindi magaganda, magagaling at hindi sikat ang mga ginigess sa EAT. Kung ako tatanungin niyo totoo naman po eh. Kung akong magdidesisyon, real talk to mga kaldab, kasi wala pong makuha ang 8 Bulaga na sa tingin nila magandang performance yung ipapakita. Sa totoo lang yung sugod bahay, kapatid, marami po talagang kumbaga gusto mas maganda, mas marami yung dag. Yung tipong, hindi ko naman sinasabi na hindi maganda yung portion nila, Jose, Wally. Kasi patutsada daw po yun eh, kay Mayor Isko. Hindi na nga po daw maganda kung Ganun na nga po. Hindi katulad dati na pumopokus lang po sila sa barangay 1 for all, all for 1. Hindi po ba? Na gumaganti naman po ngayon ang tape incorporated. di po ba? Kung nanonood kayo ng tape, kung sakasakaling nanonood kayo ng showtime, talagang bigatin. Di po ba? Hindi sila talaga nagpapahuli. di po talaga sila masasabi na, Nako Mr. Destiny, ganito ganyan. Hindi po ba? Kaya nga sinabi ko si Mengay pinantapat sa showtime nung sa nung sabado kaya po pala yung dance production ibinigay kay Mengay. kasi puro ganyan po talaga yung nakikita sa bagay mga Kaldab yun naman po talaga yung maganda pag tuwing sabado yung mga opening yan yung po yung kumbaga inaabangan ng na mga nanonood sa tanghali kasi parang normal na kasi yung ganyan na KTVo oh, yung kumbaga comedy bars di po ba normal na lang po yung mga ganyan eh syempre kailangan din po ng mga ilang netizen eh talagang update yung talagang buhos talagang binubuhos yung performance pinapakita yung talagang ganito talagang ganyan di po ba kaya nga po dati nag click ang eat bulag, eh pero gaya na sinabi ko depende na lang po ito sa management eh depende na lang po to sa mga writer kung ano yung gagawin nila di po ba kasi wala na po silang maisip eh kung baga parang lahat po nagawa na nila pero ang pinakamaganda maganda nga po kasi dito yung mga part 2 di po ba yung mga, un, mga dati nagagawa mo ng part 2 di po ba parang mga pelikula nung araw na kapag maganda is eh, ginagawan talaga ng part 2 pero gaya ng sinabi ko hindi na po siguro gagawin niya ng E80. Hindi po ba yung mga part na sinasabi ko? Real talk yan mga kaalda. Well, hanggang dito na lang po yung updates natin. Ha? Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tutok lang po kayo sa channel ni Mr. Testini para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin maya-maya lang. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.